Nahugas na ang libing ng 5 taong gulang na si Marie Claire. Siya ang batang natagpo ang wala ng buhay sa damuhan sa barangay Matakla, Goa noong nakaraang linggo. Ayon sa Soko, tama sa ulo ang ikinamatay ng biktima. Kahapon, sumuko ang sospek sa krimen. Tumangging magbigay ng iba pang detalye ang Goa Police. Una nang kumalat sa social media ang impormasyong may 100,000 pisong pabuya mula sa isang politiko oras na mahuli ang may gawa ng krimen. Pero hindi ito makumpirma ngayon. Tumanggi nang magpahayag pa ang pamilya ni Marie Claire sa pagsuko ng sospek. Pero nagpasalamat ang ama ng bata sa pag-usad ng kaso. Nagpasalamat ako na naliwanagan naman kami po na magagawin na may kuya na po kami. Padumana po yan. Tigpabayo na po yan sa pulis po. Case closed na para sa pulisya ang nangyari kay Marie Claire. Inaasahang sa pagsuko ng sospek, makakamit ang hustisya ng kanyang pagkamatay. Jan Amador, Kamsur News.